ano nang init ini alas 12 alas 12. Uli di na kitang nang sa medyo marulimpoy. May gabay. Masirong tabi mo. Masirong humanap ka sirungan mo. Ginibukanin para sa kuyan sirungan. Bakit minamboy ni ang bayawas digdi o? Day mo aram mo kung nagtanong ka yan. Is kasuarin pa ika nagtanong ka na bako mo manindaga. Digdi tabi kami nagtriplanteng. Natandaanan ko ina eh. What? May bunga. Isus, maski ano mo naman ang mahiling mo. Ano? Pati bunga sa imo pa. Sisay nagtanom. Ika. Yan o. Tabaya. Saro sa nanganing bunga. Grabe ang bunga ano naan. Jesus Maria Yusuf, mahira ka man mga putot panloy. Yan nga ang paborito ko. Habok ko kan mga hinog. Saro sa na boss. Dai na. Buli nina niya talagang buhay. Pumasiring ka na duman baya. Alas 12. Papagbakla yun ako niya na. Taod-taod na ako niya. Pag medyo malimlim na. Anong orasan maalumlum? Alasing ka Kung nalasing ko dahil ng init. Di saka kumahali madigdi. Pumasiring ka na duman. May dahon dumang kaya nahaw. Iyo ang isuklob mo. Dahil nga na ko tatao. Magsakat kaya nahaw. Paano man ako magkakidaw kaya nahaw? Sutaknag nga ni boy. Iso, sinarali na tabi. Sa kakulangan kan mga pang-atop mo niyan. Di Pati takdag. kumuya mong magkuha ka uto. Dahon kan langaton. Mas malumoy-lumoy. Dahil ka masakat. Iso. Ikaliw ka ng kasta. Ano man, dahil ka maganggatulon. Langaton, dahil ka gratulon. Ay, may hinugo. Talaga. Ano na yan? Ang kaimutan mo. Ano na? Grabe na. Nagtaram ka lamang na mahagad. Nag-uunay ka baga, boy. Nanatatasigi mo nga ni ang kakandyan. Sa kuya baga nga ni baga, ine. Ang mga tinanom na yan, minaturubo man sa natabi, boy. Ay, sus. Sabi ko nga ni baga, nag-tree-planting kami digde. Bayawas, tree planting. Prutas. Alam kong prutas. Alangan na ang itanong ko digde. Pero yan, tagtarambo man sa naandyan. Dahil ka nga nahiling nag-tree planting. Dahil bang kita nagkahilingan ka ito, kaya dahil ako nahiling. Nahiling tang nagtanom, kamuting kahoy, dahil pa nga tuminurubo, nagkagardan, pirauran. Ito sa balyo. Baka Grabe naman na pag ka. mahagad ka pag madinugang ka. Dahon lamang, boss. Iyon na ba iya? Pagpapangiling ko iyan. Sus, ano na, nagbuburok-burok nga ng tula ko, nagkukurukuruso ako, o dahon kay bayawas, bagayon. Pati dahon, habo mo ako pakwao. Ay, ata nga ni pagpapangiling ko ang boy. Grabe na talagang kaimutan mo. Kaya nga ni Uraldo kung yaon digdi, tabilang ko ang dahon. Marasa bang minundag ka sa kinabang kang kaimutan mo an. Sirungan bawal. Bayawas bawal, pati dahon bawal. Ano, pagyagitan muna ka? Nagpapaliwanag lang. Dumumang ka na. Taday kang maginibaw. Ata, grabe nga nan init. Muyama kong might stroke. Butla property. Hindi na niyang butla property Go mo nga. away. Lamlamian na sirungan. Masuriyaw pa! Kapitan, inaapi ako dito. Muli din na niya. Babulong kon, pigsirungan mo nga.